tatapusin niyo ang krimen sa buong Pilipinas sa loob lamang ng 6 na buwan. Magnificent target po yan. Pero ayon po sa Philippine Statistics Authority, Davao City ang may pinakamataas na crime rate sa buong Davao Region noong 2010 at 2012. Ang tanong po ng ilan siguro, paano niyo tutuldakan ang krimen sa buong bansa sa loob lang ng 6 na buwan kung sa Davao City, where you have been mayor for 2 decades already, may problema pa rin pala sa krimen? Alam mo, yung report na yan was just really a bit malicious. Ano mo, sinasabi mo doon ng naninigarilyo eh. Those are violations of law, penal sanctions. Yun lang naman. But I'd like to say something. Sabi nga ni Mark, pupunta ka ng Davao, may makita ka ng Cebu. You know, this is a very porous country. And we are not a fascistic nation. We do not confront people in public. Kaya sinabi niya may Cebu sa Davao, pati sabi ko sa Maynila. So 1 week after, there was a raid. Dito sa Davao, pati dito sa Maynila. Look what happened. Yung doon sa Malabon, nakita, hinuli, buhay. Yung akon sa Davao nahuli, patay, 4. I said, I wipe out, I'm still wiping out. Ako, sabi mo, how can I do it in 3 to 6 months? Well, ibahin mo ako sa iba. Gagawin ko yung anong ginawa ko sa Davao. If I say, do not come here, do not come here. If I say, leave Davao, you leave Davao. If you do not do that, you are dead. Ngayon lang naman ang istorya dyan. Marami pa tayong drama. And if I am into the presidency, look, if I am president for 2 months, and nobody would believe me, nobody would follow me, even if you give me 10 years, I cannot really hack it. Ngayon, hintayin mo ako. Kung ako ma-presidente, 3 to 6 months. Sinabi ko sa inyo, I'll do it. I will do it. Just like what I did to Davao. Panoorin mo ang Davao, panoorin mo ang buong Pilipinas, and you will see. Kung may sali statistic, pati yung panigarilyo. Urinating in public, you get arrested. It goes into the statistics. Magpunta ko muna ng Davao, tanungin mo mga tao. Maraming salamat, Mayor Duterte. Any reactions from any of the candidates, please? Secretary Mark? Naalala ko nung DILG ako, sumulat ako sa kay Mayor Digong para sabihin na halos sa 40 ata. Hindi ko masiguro yung bilang ng barangay. I think it's either 30 or 40 barangays were deemed by the PDEA to be drug-infested. Magmula noon hanggang sa ngayon, ay nandiyan pa rin yung mga barangay na yan, drug-infested pa rin. Hindi ko kini-question ang kanyang pagnanais na tanggalin ang droga sa Davao o sa buong Pilipinas. Ang kini-question ko, yung kakayahan na magawa ito in 6 months. At hindi basta-bastang mangyayari ito. Yes, Mayor. Secretary has forgot that he was the DILG secretary. He controls the police. He has the administrative control of everybody. Kaming city mayor, Philippine national, kami yung mga mayor, we only give the guidance to the police. We do not exercise control over the police. Kayo ang nagpipili ng mga tao. It is not us. We do not have control the PDEA. Let me finish. Hindi na tuloy na kasi Secretary Mark. tulog si Mar. Nakalimutan siguro ni Mayor yung local government code na kung saan ang Mayor po ang chief executive ng isang lugar. Nung ako po ay nanunungkulan sa DILG, ang halaga po na nakumpiska namin na droga sa buong Pilipinas was 7.5 billion pesos. Tama na ba ito? Hindi pa. Kontento na ba tayo? Hindi pa. Pero yan ang aming actual na accomplishment. 7.5 billion pesos of confiscations and arrests. All of these have arrests. May mga tao na nasa prisuhan ngayon na naaresto dyan sa mga drug busts na yan. Yes, Mayor Duterte. Just Yes, answer. inaresto mo. Pero ang ginawa ninyo? This administration allowed shabu to be cooked inside the National Penitentiary. Is that your performance? Kaya nahuli nga di ba? Ikaw yung chief of police, pinaka-chief DILG, it's under you. Philippine National Police. Di ba It's still his time. Wala. Alam mo, wala kang ginawa. And you are claiming credit which is not yours. Ang mahirap sa iyo, Mar, you are always a pretentious leader. Hindi totoo yan.
Ang hirap sa iyo. Secretary Ang Mar hirap is sa iyo. talking. No, it's my time. It's my time. Oras ko Yes, na ngayon. your time. Ang hirap sa iyo, Digong, ay hindi mo sinasabi ang totoo. Ang totoo ay nahuli nga eh. Di ba nahuli? Kaya ginawa natin, nahuli yan. Kung pinabayaan namin yan, edi yun ang masasabi mo. Pero nahuli yan eh. Naaresto, tinigil. At patuloy ang ating laban sa droga. Hindi yan pagiging pretentious. Nangyari yan. Nasa dyaryo yan. Totoong nahuli yung mga gumagawa ng droga sa loob ng prisuhan. Hindi, dyaryo yun, tabloid yun. Alam mo, is this there for the people to see? This is a republic. This is nationwide. Kaya alam nila how hard it is really to work for government. You're a fraud. You're pretentious. Name calling. Pati edukasyon mo, sinali mo yung Wharton, hindi ka pala taga-Wharton eh. Let's stay on the subject. We're on the subject of how to beat drugs in 3 to 6 months. Hindi ko problema na hindi maunawaan ni Mayor Duterte kung ano ibig sabihin ng pag-graduate sa Wharton. Hindi ko na malinaw. Wharton mismo nagsabi, graduate ako dun sa kanila. Kung ayaw maniwala, yan ang brand ng Duterte Justice. Kung anong nasa isip niya, kahit hindi totoo, yan ang kanyang papaniwalaan at yan ang kanyang gagawin. We asked Wharton, and they said it would be inappropriate for Mr. Rojas to claim that he was a Wharton graduate with an MBA. Hindi, umattend yata siya ng seminar. Ang Wharton. Ayun. Eto naman si Vice President Binay. Sumama pa, sumausaw pa. Ang importante, importante dito, ang Wharton mismo nagsabi, nag-graduate ako doon. Hindi, never ko sinabi na nag-MBA ako. Ikaw lang nag-isip noon. Ikaw ang nag-isip na hindi mo maunawaan kung ano ibig sabihin na nag-graduate ako sa Wharton. Pero balik tayo sa totoo. Balik ka sa Wharton? Excuse me, oras ko ito. Kung ano ang pumasok sa isip mo, serado ng isip mo, yan ang Duterte Justice. Wala nang katotohanan. Kung ano lang pumasok sa isip mo, pigit mata, gagawin mo, baka may mamatay pang tao. Hindi ko gusto para sa Pilipinas yan. Yan ang problema. Kung hindi ka marunong pumatay ng tao at takot kang mamatay, yan ang problema. You cannot be a president. Hindi ako. Believe me. You cannot. Huwag na lang yan. Maghanap ka na ng ibang... Hindi ako takot mamatay. Ako mismo pumunta sa Yolanda, ako mismo pumunta sa Zamboanga, doon ako tumira 3 linggo para subaybayan ang ating mga kapulisan, ang ating mga kasundaluhan doon. Hindi po ako takot mamatay. Ang aking ay hindi pwede na basta-basta tayong mamatay ng tao na walang proseso. Ang mga mahihirap lang ang pinapatay dyan. Sinong mga malalaking tao ang pinatay mo? Sino mga malalaking tao ang binangga mo? Hindi mo lang alam. Kasi wala kang alam talaga. Ang problema na... Patutsadahan You know, ito Okay, ay pagkapangulo ang look at this pinag-uusapan guy. dito. Just Pagkapangulo ang before he resigned, pinag-uusapan it's my dito. time. Hindi pwede. It's my time. Hindi pwede na It's my- basta-basta Maraming salamat po. patutsadahan na lang po Tapos yan. na po tayo dun sa Alam topic mo, na yan. We'll just move on to But I said Senator I was Post. there. Remember I just said I was there in Yolanda Day 2. This guy cannot handle stress. Ay, no. He's a weak leader. You were there. You were asking us for coffee and we were there accommodating you. Nandun ako nagpapatakbo ng meeting. Nandun ang mga general, nandun si Secretary Bolts Gasmin, nandun Secretary Dinky Soliman. On the second day, nandun ang Pangulo. Paano mo sasabihin na nawala ako doon? Nandun ako, I was the central player doon sa mga meeting na yon. Okay, Ikaw Mayor. ang nawala. Dumating ka doon, ilang oras, nagpa-photo op, umalis. Yan ang uri ng liderato mo. Okay, Mayor Duterte, the last word from Because you. I was among imuronder na hindi malaman kung anong gawin. I said, you were there, you were lost like a zombie. I was there for I 2 said, weeks. Mar. Araw-araw ako nagpatakbo ng meeting. Lahat ng tingnan mo mga ano tao, nangyari. may mga tao Okay, doon na titigil na po tayo dito. Mawalang galang na lang po ulit. Kasi magiging he says, she says po. Walang galang eh. Well, as you were alluded to by the secretary, tinakad na ho namin yan, yung sinasabi niya. Wala hanggang ngayon. I applied for that program about 2 years ago. Patayin ho yung iniisip ko kung gamutin ko. And until now, there is no... It ain't true. Wala sa Davao. It's not Pinapalo up true. na.
Secretary Mar, your name was mentioned. Siguro katang-isip ito ni Mayor Duterte dahil totoo na may mga natutulungan ng PhilHealth sa Davao City. Bukas alas 8 ng umaga, ibibigay ko sa kanya ang lista ng mga Davaoenyo na natulungan ng PhilHealth at ng gobyerno sa Davao City. Mayor. I do not believe you. You have made so many promises in your term in the government on lahat, halos wala kayong nag-ibigay sa tao. Puro daldal, puro announcement, puro lahat. No implementation. If there is one, it's all corruption. Go ahead, Secretary. Mayor Duterte, I dare you. Kung may mapakita akong tao, pangalan, ospital na talagang natulungan sa Davao City, ikaw ba'y aatras? Kasi ang problema dito, kung hindi pumasok at hindi mo pinaniwalaan ang aktual na facts, na datos, ay babaliwalain mo. Ito ang mga katotohanan. So doon tayo sa katotohanan. Huwag nating lukohin ang ating mga kababayan na walang nangyayari. Ang katotohanan, ang pinakabasihan ng kahit anong pamumuno, katotohanan ang basihan ng ating tiwala sa isa't Go isa. ahead, Mayor. Well, this is a nationwide problem. Pati Davao, nililang na nila. The people of the Philippines are listening. Is this guy telling the truth? So balik tayo. Ito, pinalitan na naman, Secretary Mar, binago please na. respond. No, ito na naman. Ito yung style ni Mayor Duterte. Kaya wag natin, sa mga kabataan, wag natin tularan ito. Ang importante dito, Mayor Duterte may sasabihin. Tapos, kung palagan siya o pakitaan siya ng facts, aatras, magsasabi na naman ng iba. Ito ang hamon ko. Ito ang hamon ko. Simpleng-simple. Sinabi ko ito, sinabi niya, oo, may mapapakita ako. Aktual, naka-video ng mga tao na natulungan ng PhilHealth sa Davao City. Libo-libo po yan. Sinabi niya, aatras siya. Go ahead, Tingnan Mayor. natin Go kung ahead. tutuparin niya ang sinabi niya. Go ahead. Alam mo, ma'am, nakikinig ang buong Pilipinas sa gobyerno araw-araw. Si Secretary Rubas naman hindi nagpapaiwan. Ngayon, kung totoo talaga ang sinasabi mo at naniniwala ang Pilipino sa iyo at dapat ikaw maging presidente, bakit sa uli ka sa rating? Nako. Okay, ganito. We have to move on at some point. Pero because of that, I will have to let Secretary Mar respond, but we need to go on with Senator Grace Poe after. But Secretary, please Simpleng-simple respond. lang po, nakikita ng ating mga kababayan ang asal mo, Mayor Duterte, na hindi ka karapat-dapat. Kaya sa Mayo 9, ang mananalo, ang matuwid, ang mananalo, ang disente, ang mananalo, ang karapat-dapat. Walang iba kundi si Mar Rojas. Sos Mariosep, Yung infrastruktura na naparating natin sa Mindanao ngayon ay doble sa nakaraang 5 taon kumpara sa lahat ng infrastruktura na naparating doon nung nakaraang 12 taon, nung nakaraang 2 Pangulo. Ganun ang pagtingin natin sa Mindanao. Ito may konkreto tayong ginawa. Ginawa natin yung comprehensive agreement, isinulong natin ang BBL sa kasawiang palad, hindi ito na ipasa sa Senado at sa Kongreso. Pag ako po'y naging Pangulo, isusulong ko po yan. Dahil peace without progress hindi mangyayari, pero progress without peace ay hindi rin mangyayari. Dapat panahon na maisakatuparan ang pangako ng Mindanao. Mayor Duterte, kayo po ang susunod na sasagot. the war in Mindanao runs deep. You know, this may sound funny to you, but when Magellan landed in Leyte, Islam was already planted firmly in Mindanao because they belong to a different society. Ang makakaintindi lang yung Sabah papuntang Malaysia. But you know, the conquerors and the Americans and the Spaniards, kinuha nila ang Mindanao, which was already Islam. Kaya yung pumunta yung mga sundalo ng Espanyol, pati Amerikano, gera talaga. We have to talk and we have to correct the historical injustice. I tell you, as a mayor of the city of Davao, there will be no peace. There can never be a federal government until we talk to the NPAs, which has been fighting us. I know, 70s estudyante na ako. Ngayon, 70 years old na ako. You know, it has to be a development, but you have to make the peace there.
bago ka makagalaw. Pag hindi mo nakausap to in peace talks, everything will fail. I would like to tell you, and I'm telling now, na the Republic of the Philippines, nothing will appease the Muslim, the Moro people, if you do not give them the BBL. That's their pinaka-best demand. Sa ating mangingisda, ang pinakamahalaga ay ang murang pautang. Nauubos ang kanilang kapital, ang kanilang kinikita sa kakabayad ng interes at amortisasyon sa kanilang inuutang. Hindi pa nga sila nagpapalaot, iniutang na nila ang kanilang huhulihin. Kaya murang pautang ang isa sa pinakasusi para sa kanilang kaginawahan. Pangalawa, makabagong teknolohiya. Importante ito. Doon lang sa dagupan, sa ating bottom-up budgeting, may napakagandang project na gagawin natin ito sakaling ako'y maging Pangulo sa buong Pilipinas. Nabigyan natin ng fish finder. Ito yung mga radar. Para sa ating mga mangingisda, nakikita nila kaagad kung saan yung mga isda, hindi naaaksaya ang kanilang panahon at pera sa kakabili ng gasolina. Direkta sila kung saan yung mga isda, nahuhuli nila ito, balik, sariwa pa, na ibebenta nila sa magandang presyo. Pangatlo, post-catch facilities. Ito yung mga chiller, ito yung mga packaging na mahalaga para mas mataas ang kikitain nila kumpara sa kinikita nila ngayon. Sa ngayon, limitado ang kanilang kita dahil nabubulok ang kanilang isda. Pag nagkaroon ng mga post-catch facilities tulad ng mga chiller, tulad ng mga reefer vans, dadalhin ang kanilang huli sa mga pamilihan, gaganda ang kanilang kita. At panghuli, ang pinakamahalaga ay infrastruktura. Infrastruktura para mas madali nila maparating ang kanilang huli sa mga pamilihan. Salamat po, Mr. Secretary. Mayor Duterte, meron po kayong 60 seconds para mag-react. Agree ba kayo kay Secretary Rojas? Yeah, I cannot rebut what he has said because it's all true. Gusto ko nga kopyahin kung papayag siya eh. Idagdag ko na lang yung akin. Payag ba kayo? Ano? Secretary? Oo naman, bakit hindi? Tuloy niyo, Mayor. Well, I said this is true in every program of government. Ang problema lang ko kasi dito, marami tayong problema in the past. There were a lot of problems to help our fellow men, fisheries, farmers and all. Ang nakakaproblema ho dito is in the implementation along the way. Because if you have incompetent and corrupt officials, it will be the same. Biyayang Dagat was the greatest program of any government. But along the way, sumabog because there was corruption. Mamirian says it all. Wala akong mag-debate sa lahat nila. Problema, incompetence sa mga tao and corruption, hindi yan nakukorek eh. Okay. Salamat po, Mayor. Secretary Rojas, 30 seconds. Incompetence and corruption. Secretary, 30 seconds. Nasa sentro ng programa ng Daang Matuwid, nasa sentro ng diwa ng pagkatao ni Mar Rojas, yung anti-corruption. Sa mahigit 20 taon ng panunungkulan, ni minsan hindi nabahira ng ating pangalan ng kahit anong anomalya. Ako galit sa mga korap at hindi ko papayagan na magkaroon ng korupsyon sa aking panunungkulan. Ang importante dito ay itong mga nasabi ko ay nasimulan ng magawa, nasimulan ng matamasa ng ating mga mangingisda at itutuloy ko yan, papalawakin ko yan para mas marami pa ang giginhawa sa ating mga programa. Salamat po, Secretary Rojas. I will have to tell you that 65% or 64% of the infrastructure projects are here in Manila. I might also want you to know that 19% lang ang binigay sa Region 19. Well, of course, that is the disparity. And that is why the Mindanaoans, asking you now, is galit na galit siyala. Kasi ang aming lawful share sa taxes hindi ibinibigay. Remember that Mindanao contributes to the country's coffers 54% of the total export earnings in dollars. Magkano yan? Well, it will depend on the given day. But ang Mindanao kasi ang nagbibigay sa agricultural products sa country ito. 19 billion only for Region 11. I don't know how much the others getting. Yan mo. It is this disparity, and that is why people are clamoring for a federal government. I-dissipate na muna natin yung central powers, for after all, that is a symbol of our being oppressed of us as a people a long time ago. You have to give us our share, and we will. And
of course, you have to restore law and order. Salamat po, Mayor. Secretary Rojas, ano reaksyon niyo sa sinabi ni Mayor Duterte? Meron po kayong 60 seconds. Sige po. Salamat. Unang-una ay tutugunan natin ang pangangailangan ng pagtayo ng tulay doon sa kusaamang bayan yon. Pero habang totoo na napag-iwanan ng Mindanao, hindi na po yan ang nangyayari ngayon. In fact, Mindanao today has twice the amount of infrastructure in the last 5 years than it had in the last 12 years. 260 billion pesos ang dumating sa Mindanao itong nakaraang 5 taon kumpara sa 125 billion nung 12 taon ni ni Gloria at ni Erap. So, hinahabol na natin, lumalaki na ang ating pagtugon sa pangangailangan ng Mindanao. Is this enough? Hindi pa. Kaya tuloy-tuloy ang ating programa na kung saan mas maraming infrastructure, tulad ng nakita natin, pag-landing sa Lagindingan, papasok dito, yan nangyari sa Daang Matuwid. Yan ang halimbawa ng mga infrastructure na pinarating natin sa Mindanao. Salamat po, Mr. Secretary. Mayor Duterte, meron ba kayong tanong? Reaction, 30 seconds. Wala man akong nakitang tuwid na dadaan. Puro kulubot man yan. You know, I said this year, the budget was given to Manila, the largest portion of it was 64%. Ang binigay sa Region 11, 19 billion. Kanila 64. So how can you expect Mindanao to develop? It's a question of money. You do not count the accounts that was given us within the last 5 years. Naubos yun sa corruption. Okay, maraming salamat. Salamat po, Mayor.